Hi guys, ngayong araw gagawa po tayo ng chocolate Nutella na order po ng customer. So Nutella po pero lagyan po natin ng KitKat, Oreo, saka Malteser po. So let's go guys. Thank you. Tapos na po yung chocolate Nutella. So, nilagyan na rin po natin ng Oreo guys. Merong KitKat, tapos Nutella, chocolate, and Malteser.